Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang i-share ko sa inyo ngayon, ang iba't ibang sentence structures. Na kapag sentence structures ang pag-uusapan, meron tayong simple sentence, compound sentence, complex sentence, at compound complex sentences. Mas madali nating maintindihan ang lesson na ito kapag meron tayong background knowledge tungkol sa mga clauses and if kailangan mong mag-review tungkol sa clauses, meron akong video lesson tungkol dyan. Pwede mo siyang i-view para mas maintindihan mo kung ano ang mga sentence structures. Itong tinatawag nating simple sentence ay meron siyang isang independent clause. Pwedeng isang subject at isang verb, gaya ng example na to. She cried and the scary man has left. Pwede rin meron tayong dalawang subject at isang verb, like both Mary and Jane cried. Pwede rin isang subject pero may dalawang verbs. The scary man has left and hasn't returned. Ang pangalawang sentence structure ay tinatawag na compound sentence. Meron itong dalawang independent clauses na kinoconnect ng mga coordinating conjunctions gaya ng and, but, for, nor, at iba pa nasa listahan dito. At pwede rin siyang i-connect ng semicolon. Kagaya ng example na to, Carl is Mary's son and Jane is John's daughter. Meron tayong dalawang independent clauses na pinagdugtong ng coordinating conjunction ni and. At dahil compound sentence ito, pwede tayong hindi gumamit ng coordinating conjunction, but instead, gagamitin natin ang semicolon. Kagaya ng Carl is Mary's son, semicolon, Jane is John's daughter. Meron din tayong tinatawag na complex sentence. Basta complex sentence, meron siyang isang independent clause at isa or more than one na dependent clauses. Malalaman natin na complex sentence ito dahil ang kasama ng independent clause ay nagsisimula sa mga subordinating conjunctions kaya ng because, after, before, when, even if, yung mga ganito. Gaya ng example na to, I was absent because I got sick. Meron siyang dalawang clauses, I was absent at saka I got sick. Pero yung nag-connect sa kanila ay because. So ito ay isang complex sentence dahil ang because ay simula ng isang subordinating clause or dependent clause. So merong isang independent clause na I was absent at isa pang clause na I got sick, isang dependent clause dahil nagsisimula sa because. Ang pang-apat na sentence structure ay yung tinatawag na compound complex sentence. Ang compound complex sentence ay merong dalawang independent clauses at isa or more than one na dependent clauses. Kagaya ng example na to, isa lang ang dependent clause niya, meron siyang dalawang independent clauses. Ang after I graduated high school ay isang dependent clause dahil nagsisimula siya sa after. Ngunit kasama niya ay ang dalawang independent clauses. I applied for a job at the mall, but I wasn't fortunate enough to get hired. Dalawang independent clauses na pinag-connect ng coordinating conjunction na but. At dahil pwedeng more than one ang dependent clause ng isang compound complex, pwede nating dagdagan pa to ng isa pang dependent clause or subordinate clause. Gaya nito, dagdagan natin sa dulo ng even if I was qualified. So ang sentence na to, sinimula ng isang dependent clause at tinapos ng isang dependent clause. Ang unang dependent clause ay nagsisimula sa subordinating word na after, at ang last na dependent clause o pangalawang dependent clause ay nagsisimula sa subordinating conjunction na even if. Kaya tandaan natin, meron tayong apat na mga sentence structure na pwedeng gawin para tayo ay mas makapag-communicate effectively in English. Pwede tayong gumawa ng simple sentence, ng compound sentence, ng complex sentence, o ng compound complex sentence.